Itinaas ng PDRRMC Emergency Operations Center ng Camarines Sur ang Blue Alert status bilang paghahanda sa posibleng epekto ng binabantayang low pressure area at habagat. Base sa memorandum ni PDRRMC Chairman at Governor El Rey Villafuerte, pinapatiyak nito ang 24/7 na monitoring at operasyon sa posibleng epekto ng naturang weather disturbances. Pinapastandby na din ang mga rescue equipments at response teams para sa mabilis na deployment. Iniutos din ng gobernador sa mga city, municipal at barangay disaster risk reduction management councils ang pagpreposition ng mga resources at supplies, pagsasagawan ng clearing at declogging sa mga kanal at drainage system, creeks, waterways at iba pa. Nakasaad rin sa memo ang pag-implementa ng contingency plan sa pagsasagawa ng preemptive o mandatory evacuation sa mga lugar na klasipikadong landslide at flood-prone areas. Samantala, sinuspende ng Malacanang ang pasok sa mga tanggapan ng pamahalaan at klase sa lahat ng antas bukas, Miyerkules, Hulyo 23 sa Camarines Sur, kasama ng iba pang lugar sa Kamikulan at Luzon, Visayas dahil sa patuloy na pag-ulan dulot ng habagat.